Kaya mga kinatagbay na lang ito di pagbalot. Why mga klaro? Wala man may outline. Yung tila lang dyan. Pakita. Sakitay ako diyan. Sige ka na anak ko. Ano ba itong sino? Sabi ang hirap na napaga. Pagkala ng kanila na parang mamatay mo niya. Anak, duro yung panagamot. Oo, nakaliwala ko. Wala, nasinamaan ako ng mosquito lang. Nasa dito sa kamila. Share tayo na. Palaman yan bukas, ha? Ako lang magpapalaman, ako lang nanalo. Dong, ito mo dong. Asay price ni mo dong? Asay price ni mo dong? Aber, aber. Ayan, dayang. Tinamaan ako ng mosquito. Tinamaan ka rin. Maganda ngayon, tinamaan kayo lahat. Ayan, France din yan. Kailangan naman ako lang. Akin yan. Yung binigay yan ni ano. Sa akin yan, France. Oh, paritas na. Ulay pras ni Muha. Sisod, anak. Aritos. Aritos yan eh. At least man lang namin na-receive. Sino mang magbigay nyo yan? Walang magbigay nyo. Aritos. Dahil kaya kami. Para tagbilaan na naman. Pero ka sa lasing, wag sa bagong gising. Naisota na yung original niya earrings. Uy, pagluban. Nag-ano na sila silang mga prices, oh. Ala, taon na sila silang prices. Parang sutanghon ba? Ali pa yan, titirayo, nakakuha siya popcorn. This is my price. For being so nice. Si Ate Lilian. Aber, saan price muli? Ay, so Nag-away pa sila sa ilang arios. ayan na. Baka lang natatama ng miski. Nangabang ng Wala na kami ngayon. Ah! Kapala mo ka po! Ay, namin sila babay na kasi. Kasi kapal to. Good! Cheers! Sarap pala magmalasing ano. Namin, no? Operator namin. Hi, Merry Christmas. Kay Angie na no price. Wow, gapahang Angie oy. Wow. Sa bagay ka siya sa iyahang kuan oy price oy. Boss. Ako pa nagkarin sa sa kuha ni Julie ba? At least ipa nagsaan yun na. Ako binigay yung